Okay, so yun po mga kababayan, magandang uh, hapon sa inyo. Uh, short ano lang tayo, reaction video. Medyo ano lang eh. <laughs> Nung makita ko ito, bigla akong natawa mga kababayan. And uh, napaisip ako, ano ba talagang pinaglalaban nitong uh, grupo na to mga kababayan ko? Na kritiko ba sila ng pamahalaan? Hindi ko alam eh kung kritiko ba sila ng pamahalaan kung talagang uh, para ba sila sa yung tinatawag po natin na itong mga tawag nito, yung mga nasa yung mga ordinaryong Pilipino, hindi natin masabi. Ngayon, mga kababayan ko, di ba nung uh, nagsimula po 16, October 16, Monday, na kung saan po, eh, meron pong ganito na sabi daw po na isang grupo ng uh, or uh, itong transport group then yung mga kagrupo po nila eh gagawin po nila sila po eh, magi-stage ng uh, transport strike mga kababayan transport strike ngayon syempre ayon sa MMDA LTFRB ganyan kung sino yung mga sumali sa kanila eh hindi po naging matagumpay ang kanilang ginawa hmm. hindi naging matagumpay dahil nga po eh they failed to paralyze the public transport mga kababayan. Ito MMDA sabi nito and uh, the Metropolitan Manila Development Authority or uh, MMDA said that the transport strike staged by the Malayang Alyansa ng Bus uh, bus employees and uh, at laborers Manibela today, October 16, which is last Monday, failed to paralyze the normal public transportation operation at the National Capital Region. Mga kababayan, ngayon, bakit po? Kasi merong mga announcement itong uh, ating pamahalaan, itong ating PCO, mga kababayan, ating pamahalaan through sa PCO na kung saan merong mga suspended, 'di ba? Mga kababayan, and even na uh, yung ating uh, mga LGU may sinuspend po sila klase ganto ganyan mga kababayan may mga suspension na isinagawa isinagawa mga kababayan ko ngayon po kung titingnan po natin aside po sa may mga suspension dahil nga transport strike ngayon ang ginawa po ng ating pamahalaan ng national government ng mga government offices po natin, ng ating different departments of the yung mga iba't ibang mga ano, DILG, BJMP, mga kababayan, BFP, yung mga yan kasi eh meron silang mga shuttle bus. ba? Diba? May mga shuttle bus sila na pwedeng maging service MMDA. Ngayon, nilabas nila 'yan sa kalye. Pinatakbo nila 'yan, mga kababayan ko. And uh kahit po yung ating mga LGUs, Quezon City, Makati, San Juan, mga kababayan, may mga bus po yan. Manila, na kung saan doon sa mga major thoroughfare. O kaya, sa mga highway, sa mga major ano, highway mga kababayan, na kung saan eh yung mga tawag nito, yung mga public transport like mga jeep, modern jeepney, eh sumali or if ever sasali, sa transport strike na sinagawa mga kababayan ng Manibela, eh hindi po mapaparalyze. Bakit? Meron pong masasakyan ng mga estudyante, meron pong masasakyan ng ating mga manggagawa, mga kababayan ko. Ngayon ito, gusto kong pakinggan natin ang uh, sentimento naman nitong grupong Manibela nung time po na ito ah. <laughs> Nung time po na nagsagawa ng uh, libring sakay and uh, tawag po nito ng uh, mga suspension mga kababayan, mga LGUs and even the national government. Okay. Ngayon, pakinggan natin sa very short uh, clip lang po ito, mga kababayan ko. Depend ka, uh, ano pa yung ipaparalyze namin? Tapos naglibring sakay ka pa. Hindi 'yo ba katangahan to? <laughs> ah, tingnan mga kababayan. So, the very purpose. So, sir, ito tanong ko lang po ito. Ano po ba talaga ang purpose ng inyong uh, tawag nito? Ng inyong aksyon na ginawa. Ito po ba talaga to paralyze the public transport? Pero sabi po dito, mga kababayan sabi niya, ano pa yung ipaparalyze namin? Kung nag-suspend ka, may mga suspension ng klase. Mga kababayan, so na-suspend mismo ng LGU. Mismong city. Ang uh, kumbaga call na ng city yon Okay, Marikina Quezon City. Okay. These following schools na kung saan apektado lang, lalong-lalo na pag walang uh, public transport wala kayong klase. Okay, walang klase. Monday. Okay. Ngayon, Unang-una, yung nag ka, ano pa yung ipaparalyze namin? Mm -hmm. Tapos, naglibring sakay ka pa. Okay, libring sakay, mga kababayan. Hindi po issue yon para sa, tawag nito, sa LGU. Ano po nila yon Yung libreng sakay, eh, wag nyo na pong masamain. Yun po ay pangontra lamang nila sa action na ginawa ninyo na nagsagawa po kayo ng transport strike. Siyempre, once na sinabi mong transport strike, walang, walang babiyahe, or uh, merong mga iilan, or merong maraming hindi babiyahe, depende sa volume ng sasali, magpa-participate eh. ba? Diba? Depende sa clamor. Hmm. Kung marami bang agree, sige, sabayan natin. Or iilan lang. Ngayon, dahil siyempre, lalong lalo na pag rush hour po mga kababayan, alam naman po natin yung mga Pilipino anong oras yung rush hour, eh matindi na nga yung talagang agawan sa masasakyan po, talagang tulakan, balyahan, kailangan mag-box out ka talaga. <laughs> talagang i-ano mo, di ba? <laughs> Biro lang ha. Huwag yung gagawin po yan. Respeto pa rin po sa mga kapwa mananakay natin. 'di ba? Para lang makasakay ka. 'Di ba? Ngayon, eh kung may mga iilan po nakasama kasama po ninyo na hindi ba biyahe, ang mangyayari po diyan, siyempre, meron pong mga hindi makakasakay, malilit sa trabaho, 'di ba? Mga kababayan. Kaya ang sagot ng LGU diyan, huwag niyo po sanang masamain eh nagpatakbo sila ng mga bus nila, shuttle bus. O sige, tumakbo kayo. Bakit po? Para may masakyan ang mga mananakay estudyante man yan o mga manggagawa ng privado at gobyernong opisina. Okay, tuloy natin to. Hindi ho ba katangahan to? Wala na, hindi na nga kami bibiyahe. Nagsuspend ka na, may libreng sakay ka pa. May kumita na naman ho ba rito? talaga kayo. Mga kababayan, uh, the issue hindi yung, ano, yung, sabi may kumita ba doon sa, sino, sino po yung ano nyo sa public transport? Kung may kumita ba daw, mga kababayan? Alam nyo, ang, ang gusto lang naman po kasi kumita, sir, ito sa ano ko ah, hindi lang naman po kasi kayo yung mga driver, mga operator, hindi lang naman po kayo ang gustong kumita. Ang mga kapatid po nating nagtatrabaho sa mga pabrika, ang mga kapatid po nating nagtatrabaho sa mga opisina, yung mga no work no pay na mga kapatid po natin, kababayan natin, hindi lang naman po kayo sa public sector uh, sa ano eh, sa transport sector ang gustong kumita. Yung tanong niya may kumita na naman ba rito? Kaya nga po may transport strike man o wala ang dami po nating mga kababayan na gusto pong pumasok. Saan? Sa kanilang pinagtatrabawan. Nagbabas Alam mo, yung mga yan, yung iba susubukan pumasok, nagbabakasakali. Palakad pa lang yan sila, palabas ng eskinita nila, papuntang highway, mga kababayan. Nananalangin niyan sana may masakyan ako kaagad, sana hindi ako malit dahil sayang ang kikitain ko ngayong araw. Alam nyo, sir, hindi lang naman po kayo ang may concern pagdating sa kitaan. Ang mga kapatid po natin na mga ordinaryong mga Pilipino kailangan din po nilang kumita. Kailangan din po nilang may maiuwi na kita. Kasi... Mga kababayan, hindi naman po lahat regular pa. Marami pong contractual dyan. Yung iba diyan, depende kung anong field eh, mga kababayan. Depende kung anong field ng trabaho na meron tayo. Kaya nga po, pag sinabi mo, nag-transport strike na nga kami. Tapos, nag-suspend ka pa. Naglibring sakay. May kumita ba dyan? What do you mean? Kumita na mga driver? Kumita na mga nasa transport sector? Yung mga kapatid po natin na pinagsumikapang makapasok sa trabaho during that day, October 16, October 17. I know right now, eh, nagpapatuloy po yung transport strike niyo. Gusto po nilang makapasok. Dahil ano? No work, no pay. Wala silang kikitain kung hindi sila papasok. Wala silang kikitain kung hindi sila magtatrabaho. Kaya kailangan nilang magtrabaho, mga kababayan. Kaya kailangan nilang pumasok. Ako hindi ko po kayo... Kung ano, wala po akong personal na issue sa inyo. Yung sa akin lang po dito, kung pag-uusapan po natin is about sa kitaan, kahit sino gustong kumita, kahit sino po. Kahit sino gusto pong makauwi ng pera. Pambili ka agad ng bigas. Pangsaing. Pambigay po sa pamasahe or uh, tawag nito, baon ng mga anak nila. Pambudget po, mga kababayan. Mga, kap mga kapatid natin ng mga Pilipino, yung mga commuter, gusto rin po nilang kumita. Kaya kahit nasabihin, oh, may transport strike na isasagawa. That's why the government, even the LGUs, even the government offices is trying also their uh, best na makakontribute dagdag na masasakyan just to accommodate yung mga kababayan natin na gusto makapasok sa kanilang trabaho at yung mga estudyante na gusto makapasok sa kanilang mga eskwelahan. Yan po ang mga rason dyan. Hindi po para pagtawanan kayo, kundi ipaabot sa inyo, importante po ang inyong kontribusyon. Kontribusyon niyo ang parte ninyo bilang nasa transport sector. Kung yung mga hinaing po ninyo, pwede pang mapag-usapan yan, pwede pang mahilot yan, pwede pang maareglo yan, pwede mapag-usapan with the President, with the LTFRB, yung mga hinaing po ninyo, kung kaya pang pag-usapan yan, kayang madaan. Sa magandang usapan, idaan po ninyo. Hindi po namin minamata o minamalit ang inyong kakayahan, ang inyong partisipasyon, ang inyong contribution sa ekonomiya po natin. Mahalaga po kayo. Isa po kayo sa napakahalaga ang contribution, ang transport group, ang transport sector. Kaya nga po, ang gobyerno, ang LGU, hinahanapan nila ng paraan every time na gusto nyo magsagawa ng strike. Kasi paano makakapasok sa mga opisina, sa mga trabaho nila, ang mga manggagawa? Domino effect, apektado ang ekonomiya po niyan. Siyempre, ang trabaho that is allotted to be done, mga kababayan, or trabaho na target na matapos ngayong araw, hindi madi-delay Ilang araw, ilang oras. Ang time is gold po, mga kababayan. Bawat oras, bawat araw na nadidelay ang trabaho, madidelay po ang resulta, ang finished product po niyan. Sayang po. ba? Diba? Kaya hindi po namin, ako ayokong maliitin po ang inyong ano, inyong partisipasyon orang ang inyong contribution. Kung kaya po na mapag-usapan pa yan, please pag-usapan po ninyo ng pamahalaan. Ano man po ang mga hinaing ninyo, pag-usapan po ninyo yun po ang panawagan ko sa inyong grupo. Ayan po mga kababayan, malinaw po yan. Magandang araw po sa inyo, magandang hapon. God bless po sa ating lahat, mga kababayan ko.